Kaso nga lang kami talaga. So, ayan na po si Simple Amore. Lulutuin niya na po yung ating natitira. Hindi kasi, pinakulo ko na to kanina. So, para at least yung milk niya is, ay yung evap, maluto maigi. So, andito na rin yung ating sahog. So, yung carrots, hotdog, and bawang sibuyas. Yung repolyo na lang hindi ko sinama kasi para hindi lumata agad. So, templado na to. Yes. Actually, hindi pa naman. Kulang. Nadagdagan ko Ano pa ba? siya ng pangitang durog. Black pepper. Mas masarap, mas marami. Ang dami na. Yes. O, di ba? Nawala siya. So, hintayin natin siya kumulo ng gusto. Kasi sila po ang magsiserve dito. Yan ang po yung usapan kanina. Hintayin natin siya kumulo ng gusto. Bago natin ilagay yung macaroni pasta. Dito na lang siya bali maluto. Yes, gaan na. Akala ko Tapos, ito na yung pasta. tsaka ko ilalagay mamaya yung ating mga sahog. Ihuli na natin yung repolyo para hindi ma-overcook. So, ano lang to Mars? Evaporated milk lang to. Evap. Tapos, tubig. Yan. And, nagtimpla ka lang dito ng salt and pepper. Ayan. Parang matabang pa tayo. Though may natira pa tayong milk. Pwede tayo mag-add-on. Pwede kayong gumamit ng salt, Pwede pero din siya lagyan ng patis. patis yan. Mas prefer ko kasi patis kasi liquid na rin siya. So, hintayin lang natin siya kung ano ng gusto. Hoy! Sister! Ayan o! Sabi ko sa inyo. Pakuling muna natin siya. Then later, na natin ilalagay yung ating elbow macaroni. Yan! Kumukulo na siya. Ooh! It's hot. Ay, yung hair niya guys. Kasi magluluto na siya. Mga 15 minutes na pagpapakulo. Then, Matabang pa siya. salt din. More patis para mas malasa. After that, pwede na natin, I guess, ilagay ang ating Macaroni. pasta. Here we go. Ang ating elbow macaroni. Is it plain, nurse? It's plain na ba? Yep. 3 bags of macaroni. So, I don't know kung ilalagay ko ba lahat kasi natatakot ako. Baka hindi nila magustuhan. Masayang yung food. Hindi, kain yan kasi malamig din ang panahon. Perfect. Maulan kasi ngayon guys. So, it's good. Okay na siguro apa. Yeah, I guess. So, I'm really na matabang yung ating kaya mag-add tayo ng salt. So, pakuloan natin siya ulit ng mga around 2 days. Yeah, and then after that, pwede na. Takpan mo na lang. So, this is it. Ayan. I guess pwede na natin ilagay. Ayan. Medyo malambot siya. Ayan. Then,
after this, we can now put the cabbage. We have lots and lots of Ang dami cabbage. Cabbage. And I love it. Ito na lang siguro dinner namin. Ito na rin yung dinner natin. So, Ay, hindi ka pa nag-dinner? hindi. Ando, grabe. Nag-Thursday ka? I really don't know what's this happening to Grabe me. na talaga itong paghahanda. Ah? Huh? Para sa Grabe na talaga itong balik alindong mamshit. program. Grabe. Kailangan talaga bumalik sa dating katawan. No, masusuot na talaga niya yung mga desired na Outfit, sizes. yes. Hindi na ako mag 3XL, so let's see. So, first mo pang turo? Yes, per session. So, ano ba yung nararamdaman sa katawan mo? Actually, hindi ako nagugutom. Really? Kanina, Yung taste buds mo. kumakain kami. Okay lang naman. Kasi Hindi kay naman. Maria nawawala yung lasa sa kanya sa pagkain. Ay, talaga. Ay, sana wag naman. Kasi nagluluto tayo ngayon, baka Oo nga. hindi natin malasahin yung ating niluluto. So, ayaw din natin na masyadong malata itong pasta natin, ay itong sopas natin. Kaya, we can add up some water sa bowl. Number, gumagalaw. Okay. Yan. Nagkulang ng sabaw. Para, Kulang pa talaga ng sabaw kasi dagdag pa dito. yeah. Dagdagan talaga. Yep. Hindi na kasi ano ko. Wag dyan sa ano yung galing. Wala na eh. Ah, wait lang, hingi Walang tayo. laman. Hingi tayo ng tulong sa labas. So, dahil naglagay tayo ng water, magdagdag din tayo ng salt. So, kulang na kulang pa yung sabaw guys. Kasi meron pa doon. So, dapat sopas talaga na sopas. Supas. So, maglalagay, hingi tayo ng water free. Or mag-init na lang tayo. Hindi kay Mama Sita. Stop mo muna yan, sis. First, Yan na, okay na. Then now, okay na no? Lagay na natin itong ating gulay. So ito kasi may butter to. Yeah, itong ano natin. battery ang ating sopas. Yes. Sana magustuhan Iniwasan ko nila. rin siya na, oo nga, isa lang magustuhan ng mga Kasi kakain. alam naman natin. Iniwasan ko rin na mag ano yung ano, kasi baka mamula yung ating Oo. sabaw. Dahil sa hotdog. of the hotdog. Tingnan nyo. Sarap. Mars, ikaw mag-ano na sando. Sayang. Para siksik ang ating Siksik liklik. sasabaw. Diba? Grabe. Okay. So, actually, mainit na yung sabaw ito. So, patayin ko na yung ano, para yung init niya, siya na mismo yung magluluto sa repolyo and dun sa pasta. Para hindi siya overcook. So, mamaya-maya, pwede na natin siyang serve. Sopas ni Ma'am Shijing. Ayan guys. Grabe. Diba? Napaka-siksik. Napaka- Uy, kailangan tikman yung muna bago natin Yes, of i-serve. course. Mahirap na. Grabe, ang sarap. Oh, diba? Sopas. So, pass. You love it. Yan. Ang mga akla po magiging servidora. Sila magiging taga-serve at taga-bigay sa ating mga Dahil sponsor tayo bisita. ngayon. Yes. Sa Ito po ay ano ha, mula sa sharing ng mga Yes. akla. Actually, hindi lang po sopas, baka sabihin ninyo. Ang dami-dami nyo, yan lang, ganyan. May burger pa po tayo. Unli Burger. Andy Burger Bongo. Grabe Yes. social climber.
pasabog. Only burger. Tapos yung panulak, sila na po ba? Yun lang. So, serve kasama Tsaka- nito, partner nito yung burger. Yes. Wala po ko. Grabe And that is from Ate Charen. Sa tindahan ni Order Maring yan Charen. kay Ate Char. Ayan. So I guess pwede ko nung haluin Pwede na to. Takpan na natin. Pwede na yan. Pinatay ko na. Painitin na lang natin siya. Ayun na si Baka Bim TV. Ano yan, auntie? Ka ng baso ba? Na ano? Ay, may mga ano ka? Styrofoam? Eh, biniglit to, biniglit. Ano tayong tray? Ya, motor ulo. Ya. Ayo, kana ana ba? Sa kana na video yo. Ya, na udir. Agad ka. Awa ulo to. Awa ba? Awa ba? Ay, kaya dia ini video mo. Sul bata nga. Oh, ito. Yawa, uy na kayaw. Tuyo. Sige gara po, uy kibula. Yawa. Unsa man sundan? Doon siya nagbibingo ba? Hindi. Kung saan ka rin yun? Yawa. Unsa man tadi man yok teh? Iya na. Bro, kalayawa. Labog. Kamu dia, sopa. Sadag na ako nga. Sana mahuli na. Cut! Ismail na, cut, Ismail! Ismail na, Ismail! Ah, Ismail! Hindi, kay ko yun. Salad, salad! Inside the soup, salad! Ano, lami? Lami? Hindi ka nagugulay, no? Salad daw. Sao! Ah, sila mama mo? Nangalahati na agad tayo. Medyo mainit kasi umulan ngayon. Ano sabi ni ko? 1% na lang. Sarapan sila. 1% natin. Ang dami pa din kanina, guys. Konti na lang may natira. Ubusin mo yun. Di ba bawal makinig? Gusto na ngayon yung
take out. Kami nga po take out namin. Ah, gusto mo pagod ani gaga ka rin di pagbutan. Ay, hinay-hinay lang yan. So, marami pa. Sabi. Okay, nawala ng ulo sa mga videoan. Puro ng kaldero. Benta ko muna. Dito, kain na lang. Oh. Another. Ano nangyari sa'yo? Ay, natapos na yung ating pa-snacks, no? Tapos may mga burger pa. Hindi ko alam kung na-distribute na ni Mars. So, dahil nga maraming tao, ayaw na rin namin masyado makipagsiksikan dun sa Lamayan na area. So, thank you. This one naka-appreciate ng ating luto, no? Sa mga first timer, yung iba sabi, salad daw. Salad daw may sabaw. Pero thank you so much sa mga naka-appreciate, sa mga nasarapan sa ating sopas. Hope you like it, no? And sa mga hindi, okay lang yan. Kasi hindi mo natin mapipilit ang iba. Kasi ibang tao nga, di ba, hindi nagugula, ayaw ng gulay, okay, ayaw ng karne. So, ganun. So, at least, siguro, sana, nag-enjoy sila kahit papaano sa, especially sa mga first time na nakatikim, no? So, that's all for now. And again, thank you so much to all sa mga nagbigay, sa mga, sa Social Climber Squad, no? Sa mga nagbigay po ng pang-snacks. Kasi, marami rin tayong nabigyan, no? At nakatulong din tayo sa pamilya nila, JJ. And again, condolences po sa pamilya ng Capulso, ng Tagaraw and Capulso family. And may his soul rest in peace. God bless everyone. Ingat po kayo.